Halos 3 taong itinugis ng mga otoridad si retired Major General Jovito Palparan na pangunahing suspect sa pagkawala ng 2 estudyante ng UP. Sila raw ay ilan lamang sa daan-daang umanong nawala at pinatay sa Central Luzon kung saan dating nadestino si Palparan. May News to Go si Mariz Umali. June 26, 2006, nandukutin mula sa isang bahay sa Hagonoy, Bulacan, ang 2 estudyante ng UP na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño at ang magsasakang si Manuel Merino. Nakagapos at piniringan ng 3 nang isinakay sa jeep ng ilang armadong lalaki. Ang mga kapwa mag-aaral na mga dinukot, itinurong sa larin sinuoy Major General Jovito Palparan. Paniwala ng League of Filipino Students UP Diliman, kabilang sina Cadapan at Empeño sa daan-daang biktimang nawala at pinatay sa Central Luzon na sakop noon ng 24th Infantry Battalion na pinamumunuan ni Palparan. Hulyo ng parehong taon na maghain ng petition for habeas corpus sa Korte Suprema ang pamilya ni Cadapan at Empeño. Inutos naman ng korte sa militar na iharap sa Court of Appeals ang 2 estudyante at ang magsasaka, pero hindi raw nila hawak ang mga biktima. Matapos ang halos 1 taon ay binasura ng korte ang petisyon. Pero noong September 2008, muling inutos ng korte sa militar na iharap ang 3 matapos magbigay ng testimonya si Raymond Manalo. Aniya nakilala niya sina Cadapan, Empeño at Merino habang nakapiit siya sa isang kampo ng militar. Sa kabila ng mga paratang kaugnay sa pagkawala ng mga UP student, naupo sa Kamara si Palparan bilang kinatawan ng Bantay Party List noong 2009. Tumakbo rin siya bilang senador noong 2010 pero natalo. Mayo ng 2011, naghain ng patong-patong na reklamo sa DOJ ang mga ina ng mga nawawalang estudyante laban kay Palparan at 5 iba pa. Kabilang sa mga ito ang rape, serious physical injuries, arbitrary detention, maltreatment of prisoners, grave threats, at grave coercion. Matapos na 1 buwan ipinag-utos ng Korte Suprema sa militar, napakawalan ang 3 biktima. Pinangalanan din ng Korte si Palparan at 5 iba pa na responsable sa kanilang pagkawala. December 2011, formal na naghain ang DOJ ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa Regional Trial Court ng Malolos, Bulacan, laban kina Palparan, Lieutenant Colonel Felipe Anutado, Major Sergeant Rizal Hilario, at Staff Sergeant Edgardo Osorio. Naglabas din ng arrest warrant laban sa kanila. Sumuko sa mga otoridad sina Anutado at Osorio. Nananatiling at large si Hilario. Si Palparan tinugis ng mga otoridad na mahigit 2 taon. Umabot sa 2 milyong piso ang pabuya sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Palparan na napabilang sa Big Five na most wanted na kriminal sa bansa. Ang tinaguriang berdugo ng kanyang mga kritiko, 2 beses na-promote sa ilalim ng Administrasyong Arroyo. Dahil sa opensiba laban sa mga rebelde, pinuri noon ni dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo si Palparan. Hinirang siyang Major General matapos magsilbing commander ng Philippine Contingent sa Iraq. Mariz Umali, GMA News.